guys! And welcome ulit sa another episode ng Aling Oday's Kitchen. Gagawa tayo ngayon ng chicken curry siopao with curry sauce. And here are the following ingredients. Ang ating first step dito sa half a cup ng warm milk, maglalagay tayo ng 2 teaspoon ng sugar. Haluin lang natin to hanggang sa ma-dissolve yung ating sugar. Then, i-add natin itong 2 packets ng dry yeast or 1.5 tablespoon ng dry yeast. Mix it well and leave it for 5 minutes hanggang mag-bloom yung ating yeast. Ating bowl, meron akong 500 grams ng strong white bread flour. Add natin itong 1.5 teaspoon ng salt at yung remaining sugar, 3 tablespoon. Ilalagay na rin natin itong 2 tablespoon ng softened butter at itong half a teaspoon ng turmeric powder. Optional lang ito. Maglagay tayo ng well sa gitna. At ilalagay natin itong 2 eggs. Ito na yung yeast na napabloom natin, i-add na rin natin. Haluin lang natin to using a spatula. Hanggang mag-bind lang yung ating dry ingredients. Mag-a-add pa ako ng about 2 to 4 tablespoon ng warm water. Mag-add muna kayo ng 2 tablespoon ng warm water and then pag medyo dry pa, mag-add pa ulit kayo ng another 2 tablespoon ng warm water. After nating mahalo, mag-dust lang tayo ng konting flour dito sa ating clean worktop. And then ita-transfer na natin yung dough mixture. Using your clean hands, mag-start na tayong mag-knead. Pag ito dry pa, mag-add lang kayo ng konti pang water. Then continue na lang ang pag-mix hanggang sa mag-form na yung dough yung ating mixture. Form na yung ating dough, mag-continue na tayo mag-knead by pressing your palm and then pushing the dough away from you. So, continue lang natin ang pag-knead for about 15 minutes. Pag nag-sticky naman yung dough, mag-add lang kayo ng konting flour. Kung ayaw nyo naman mag-knead manually at kung meron kayong available na stand mixer, you can use the stand mixer for kneading for 15 minutes. After kneading this for 15 minutes, pagka ganitong smooth na, kuha lang kayo ng small piece at check nyo yung elasticity. Pagka pinul nyo at medyo napupunit pa, hindi pa ito pwede. So, continue nyo pa ang pag-knead for another 2 to 3 minutes. After 2 minutes, check ulit natin kung ulit tayo ng small piece at hilahin natin. Pagka ganitong hindi na siya napupunit, pwede na ito. Then, i-form lang natin to into a bowl. Transfer na natin dito sa isang bowl na may oil facing up and then i-cover natin ng cling wrap or damp towel. I-leave natin to rise for 1 hour. While waiting for our dough to rise, nag-preheat na ako ng oil. Gagawin natin yung filling. So, i-gigisa lang natin itong half piece ng onion, finely chopped,
2 to 3 cloves ng garlic. Ipigil lang natin ang paggisa hanggang sa lumambot yung ating onion. Ayan, malambot na yung ating onion. Pwede na natin isama itong half kilo ng chicken breast fillet cut into small cubes. Gigisa lang natin to hanggang sa lumabas yung juice ng ating chicken. And after 5 to 8 minutes ng paggigisa, lumabas na yung juice ng ating chicken. Pwede na natin i-add itong half a tablespoon ng mild curry powder. Maglagay din tayo ng 1/4 teaspoon ng Cummin Powder at 1/4 teaspoon ng Coriander Powder. Kung wala kayong Coriander Powder at Cummin Powder, pwedeng yung curry powder na lang. And mix it well. Pwede na rin natin timplahan ng salt to taste and pepper to taste. Adjust nyo na lang according to your taste. Yan, huliin natin. I'm sorry, nakalimutan kong maglagay ng half a cup ng water pero nilagay ko na rito. At i-continue lang natin to simmer for 10 to 15 minutes under low heat. And after simmering for 10 minutes, luto na yung ating chicken. Pwede na nang hanguin yung meat. Iiwan nyo lang yung sauce dun sa ating pan. Ito na yung sauce na naiwan. Pwede na tayong maglagay ng cornstarch slurry. Itong 1 tablespoon ng cornstarch, dinissolve ko lang sa 2 tablespoon ng water at i-add natin hanggang sa lumapot yung ating sauce. Leave this to cool down hanggang ready na yung ating dough. After 1 hour, nag-double in size na yung ating dough at tanggalin na natin yung cling wrap. Mag-press lang tayo ng konting flour dito sa ating clean worktop. At ita-transfer na natin yung napaaysa nating dough. Press down nyo lang using your fingers para lang matanggal yung excess air. At hahatiin lang natin to into 2. Ipa-flatten nyo lang yung ating dough using your fingers at i-roll natin to tightly. Pagdating dun sa dulo, i-pinch nyo lang together yung dough para mag-seal. At ika-cut ko to into 6 pieces. So, depende sa size na gusto nyo. Ganun din ang gagawin natin dun sa kalahati. Cut itong dough sa 8 pieces. Kuha lang tayo ng 1 piece at i-flatten nyo lang using your fingers sa loob. Para kayong gumagawa ng bowl. Then maglagay lang kayo ng filling dito sa loob. Mga 1.5 tablespoon or more. Then push nyo lang yung meat. And then, i-seal natin yung dough. Ikot nyo lang dito sa ating worktop. At meron ako ditong cupcake case. Yan ang gagamitin kong lining. Pwede kayong gumamit ng rolling pin as another option. I-flatten nyo lang yung dough hanggang sa lumaki. Pwede na tayo maglagay ng filling. 1.5 tablespoon or more. And then again, seal it by pushing the meat. Then, i-roll nyo lang sa worktop. And then, dito sa ating cupcake case. Ayan, nakagawa na ako ng 6 pieces. Takpan nyo lang ng damp cloth. At i-rice uli natin to for 40 minutes. After 40 minutes, eto na, umalsa na yung ating siopao. Nagpainit na ako ng water dun sa ating steamer pot. At itong ating takip, lagyan nyo lang ng cloth. At i-steam natin to for 15 to 18 minutes.
Ayan, after 15 to 18 minutes, luto na yung ating siopao. Tingnan nyo kung gaano kalambot ang ating siopao. And there you have it, our chicken curry siopao with curry sauce. Best served for snack. Please don't forget to subscribe and hit that bell button para lagi kayong updated tuwing mag-upload ako ng videos. Ako po si Aling Oday. Salamat! Bye! Please follow me on my Facebook page, Twitter, and Instagram.